Good morning! So ngayon mga mamshi, ang lulutuin naman natin ay ginataang isdang tilapia. So ngayon, mag-uumpisa na tayong magluto. So ito na mga mamshi, ang ingredients natin ay sibuyas or onion. Ayan, samasamahin natin ito. Ayan. Yung garlic. Nalagyan ko na ito mga mamshi ng asin. Ayan. Lagay natin sa ilalim. Tsaka yung ginger or luya. Ayan. Para pangpaalis ng langsa. Ayan, yung ginger. Tsaka yung sili. Ayan. Lagyan natin ng vinegar or suka. Ayan. Isa. Dalawa. Tatlong tatlo. Ayan. Lagyan natin ng pamintang durog. Ayan. Ayan, lagyan natin ng konting tubig lang. Konti lang. Ayan. So, tatakpan na natin mga mamshi. Ayan. 20 minutes. Ayan, hintayin natin siyang maluto yung isda. Ayan mga mamshi, habang nagpapaksiw tayo ng tilapia. So, yung unang gata, mga mamshi, hindi ko muna siya nilalagyan ng tubig. So, yung pangalawang gata, ayan. So, yung pangalawang gata, isang tasang tubig. Ayan. Ayan, mix na muna natin para ayan, mix natin na maayos. Saka natin siya pipigain. Pag nagluluto tayo ng ginataang isdang tilapia, pinapaksim muna natin yan. Dito sa atin sa Bicol, yan ang ginagawa. Okay na. So, ayan mga mamshi, napigaan na natin siya. Yung pangalawang gata ito mga mamshi. Ayan mga mamshi, ilalagay na natin yung pangalawang gata. Ayan. So, tatakpan ulit natin mga mamshi. Hayaan na muna natin kumulo yung coconut milk. Ayan. Ayan mga mamshi, lalagyan natin siya ng betchin. Ayan. So, ilalagay na rin natin yung pechay. Ayan muna natin na maluto yung pechay. Ayan mga mamshi. So ilalagay na natin yung pinakaunang gata. Ayan. Ayan. Hintayin lang natin siya kumulo. Yung maluto yung gata. So, ready to eat na to mga mishis. Ayan. Sabaw pa lang ulam na, oh. Mga mamshi. Ayan. So, hindi muna natin siya tatakpan. Hindi na siya natin tatakpan. Ayan. Ayan. Ayan na mga mishis,
Amoy pa lang mga misis, ay mga mamshi, ay ulam na ulam na. Ayan. So yummy. Ayan ang mga mamshi, finished product na yan. Ayan. So yummy. Thank you for watching.